Yung isang araw, bumili ako ng ube halaya. Tapos nalagay ko lang siya sa ref. Nakalimutan ko pala na meron akong ube halaya. Kasi ang dami-dami natin niluluto dito sa Ang Sarap Grabe. So, talagang nakalimutan ko siya. Anyway, bumili ako for for dessert namin sa pamilya. Yan, eto na siya. Diba? Yun. So, ayoko naman siya, alam yun, parang 3 days na, parang it's time to let it go. Let it go. Yung parang syempre 3 days na parang ayaw na natin kainin. So bago ko siya i-dispose, gusto ko bubol lang. So bago ko siya i-dispose, gusto ko siyang gamitin na another dessert. Ayan. So mag-iisip tayo kung ano yung dessert na gagawin natin. Isip-isip. Agawa na naman tayo ng ube champurado, ng ube pastillas, ng ube puto. So, this time, feeling ko it's time to make waffle. Dali lang naman yun kasi marami naman ako ingredients sa ref. Halili lang naman yun, isang itlog. So, let's get started. First, gagawa muna tayo ng ube filling. Habang nakapatay ang stove, pagsamahin natin ang tubig, asukal, powdered milk, ube essence, at haluin ito. Oops, nakalimutan ko ang cornstarch. Buksan natin ang stove in low heat. Then ilagay natin ang ube halaya, haluin ito. Sa nakikita ko, hindi pa sapat ang kulay ng ating filling, kaya dadagdagan ko pa ito ng konting food color. Set this aside. In another bowl, pagsamahin dito ang milk, ube halaya, oil, egg, ube essence, at sugar. Sa maliit na bowl, ilagay naman natin ang flour, baking powder, baking soda, and mix it. Ilagay ito paunti-unti sa ube mixture. Haluin ito hanggang sa mag-well-blend na ang ating mga ingredients. Sa waffle maker na gagamitin natin, i-on muna natin ito. Mag-grab tayo ng konting oil, takpan, at painitin ito ng 40 seconds. Sa isang slot ng waffle, maglagay muna tayo ng 1 tablespoon ng UBE Waffle butter. Then ang ating ube filling. Nilagay ko nga pala ito sa icing bag para mapadali ang paglagay natin. At ang last, another 1 tablespoon ng ube waffle butter. Takpan nito and wait for 3 minutes or hanggang sa maluto na ito. On a tous des envies qui nous lient, des envies d'autre chose, ou l'envie d'une pause, des envies de revanche, de gagner une manche, de dire merde à quelqu'un, ou alors qu'on y tient. Oui mais ça ne sort pas, oui mais ça reste en soi, oui mais ça ne sort pas, oui mais ça reste là. And now it's done! Our ube waffle na pwede pang negosyo. Yan, natapos din tayo sa ating ube waffle. Alam niyo, talagang biglaan talaga yung pagkakaisip ko na gawin natin o i-reuse natin yung mga ingredients na nasa ref lang na hindi pa nagagalaw. Tapos siya, yung loob niya talagang pa tayo mag-focus. Ayan. Yung loob niya, promise, super squishy. Akala ko nga undercook kaya nakalimutan ko nga pala yung feeling natin. Pang ano yan, pang thumbnail. Ganda. Kain po tayo. Grabe loob. Hindi lang sisinungaling ang ating picture. Talaga. Sa loob. Super
Creamy siya. Hindi talaga na, ewan ko ba, di ko ma-explain, na-excite ako kasi yung iba kasi, nilalagay rin mga ube flavorings, which is yung mga powder or ube essence. Pwede naman tayo maglagay ng ube essence kasi pampa-ano siya, papa-enhance talaga ng flavor. Kung ano yung flavor na lagay natin. But ito talaga, we use natural ube halaya. Sarap, grabe. Nasa yung loob. Ganda. Ooh. Ano, ang dali na itong gawin kasi si Ariana, yung katulad yung 11 pieces yung ating nagawa. Yung iba, ipapabaan ko kay Ariana, yung iba ilalagay ko sa ref. Tapos kinabukasan, pwede niya ulit itong ipamigay sa mga classmate niya o ibaon niya ulit. Dito nga pala sa Ang Sarap Grabe, ang dami-dami na natin nagawang ube recipe reports kasi alam na napakadaling kailangan iyayin ang aeroplano. Oh, hindi tayo ng aeroplano. Grabe. Ang lamig. Okay. So, alam niyo ba dito sa Ang Sarap Grabe, ang dami natin nagawang mga ube flavors, katulad ng ice candy ube, dorayaki ube, no-bake chiffon ube, ube pastillas, ube champorado, mysterious ube peach-peach, ayan, fail yan. Yung ube crinkles, ube puto, ube cheesy ice cream, yung ating trending na ube donut, ube pandesemada. Ito yung pandesal na pinagsama ko, pinag-combine ko yung idea ng pandesal at ensamayda, ube flavor din yan. Ube, pandesal, yung trending yung mga last few months. Pati itong ating no-bake ube bread pudding. Nagawa talaga siya sa bread, hindi talaga, no need to bake anything. Ayun lang po, maraming pa salamat sa inyo lahat guys. Kung meron kayong request, please write it down. Maraming pa salamat sa inyo lahat. Feeling vlogger. Ay, naku, mahirap pala pag ano, mabigat yung camera. Ayan. Thank you po sa inyo lahat. Naku, kung wala kayo, syempre wala si Mama Shirley. Maraming salamat.